Anya laki din! Nay, insan, adda ka mo dito ibangkag mo. Sa din ako mang, iti sa baling ayang kaw. Dito bangkag ko, Saan ka di akayat mo, ti mga asawa, insan? Why? Kaya pa yaya? Kayat mo, tay kang kay titiksmit mo. Apay, amok mo tayo, ti makitiksmit. Kay surwang ka, insan. Kin may sa kawang magsilpong kaw. Una mo na, insan. Kay gumatang ka, nagaruti kwarta minsan. Kadua naman naman pang kumatang, mata, diyan mo ti gagadangan. Itong bigat, saan ka ngagbangkag, tagpailit ang araw, insan. Ya, saan ka nga bangkag ita? San tatang gudong kami kanin sa kuanar daw. Ibagatang mo langin kaninanang mau no da kayat mo agatangain. Amo na ya, mati kumatang iti silpaon. Cellphone? Apa yan ano am ti cellphone? Makitiksimitak mo tatap no makasawa mo tay. Adula amin. Kayat mo ayat ti makiasawa. Diyo kaya tamadaan kayo iti apaw. Tati panagkunam aya ka adam mangayat ken kabalasang. Kapeng awang ngay. Tay tabusis mo nakasingsing kay. Pati panagkatawang ko nagsinggait. Ay, sa bagay nga paisaw. Busis mo langin ke bastard kan iti balasang armam kardeg. Nya nga, insan. Intan na. Nya nga tararamidam dito likod ti balayaw. Sana ka mapaninsan. Ha? Tapay nga. Kaya nagtungtungan tayo di kalman nga agudong ta. Mapana li bang kagkaon. Nagbaliw man ti panunot mo insan ah. Jak kayat tagaramay. Iswajak kayat ti gumatang iti silpon. Nagbeat ka mga nagbabawi insan. Si kalangin ti agudang. Apay nga na nagbabawi ka insan. Sayang gated ko king katik smith mo. Nagpindas pa eh. Naglalakaya lata baron Anya? Kumusta kayon nga textmate mo? Ay na, pagsarsaritaan mi nga ro, hindi pa nagkita mi. Imbag man, katjay nga'y birbirokan na mat a textmate ko. Nagbabawi ka naman. Apay nga'y, mabain ka now. Managbabain ka nung amin day, jay akasinsin na. Ay, bayamon anya nga'y nga ro. Ay na, umawag to ka nun ni Nardo. Denggan taman ti boses na. Sige, denggak tuman nga ron. Agaya tagsamanan. Ay na? Agayat ka na talaga insan. Ay kawang nga rin insan. Kat mabaling ka mo ilat nga agayat insan. Awang mangayak kanya kabalasang gapoy ti boses ka. Ada. Apay nga minaday ti panunutan mo insan. Isumitimbang ka ni tatang? Patpatyam to mga minitatang mau. Ay, ang mga numabasta dakto lang, kaya masakta na. Numabastad ka, di agaram kan tumanahin insan. Nagano di ta babay. Ay, wala niya. Ay, wine, ustaw. Mala, intan gumatang iti cellphone mo. Ta surwan ka man nga cellphone insan. Nagmayat at talaga adenggan ti boses mo. Siguro, nagwapo ka iti personal. San mo't unay? Ay no, pati pa nagkatawam. Nagmayat adenggan. Ay, may nilawaksan kan ko. Ay kat, agkasartan ang araw. Saan tapay mo't nagkita? Ay kat, agkita ta na maray. Ay, di kasinsin mo nga. Ako nam nga itad mo aka-textmate ni insan ko amarilaw. Ay ni Kardeng. Sursurwak pa lang ag cellphone, maray. Ay, di namaw. Amumutan, di makal dito'y away. Kun ijay labangkag dayan na. Kasta ka day. Ang apama na masursuro na tayo ag cellphone. Itad ka, tinambar ni Marilaw, akasinsin mo. Tag textmate naman. Sige, ururayan nga minday taninsan ka. No, agkita ta. Itugot kung tumot tininsan ka. Ta agkita dakin ni Marilaw. Ay na,
payat manan no kasta. Lakay, nakaluto akaon, mangantayaon. Ay, abam ni Kardeng. Anya ngay tararamidan na ijerwar. Nakatugaw mo't ijay patuki na anakadumog. Yakwan mo no niya tararamidin na. Kardeng, mangantayaon. Muna kayo na, ha? Anya ya tararamidam dita. Awan. Bala, bye-bye amon. Umunatan namangan. Unak man, wag mulmulakan itinatang Kardeng. Agmulmula, may. Ay, saan mo pa imot anarog yan tinagmula? Agmulak to ko na, may. Anyalagan char aramidam ngay naldaw. Ay kagtrabaho ka, di tibangkan. Karuroot mo tibang kagmaw. Ibaga man latipod na. Agar-ari mak, iswadya nakamula kin nakalinis tatang. Anya, Agar-ari mak ko na. awan ti mangayat ken ka, apay adaya. Katiksmit ko, jaral mak. Ay, basta rin na kanto na jay. Tiyo nga min ibagbagati kasta tatang. Marik nakakaya namin ni Marilaw. Ay na, nag-sweet nga ag-text ni Karding insan. Ay ya, kanayon na adamagan no nanganak kun. Ipalagip na sa anak ka nung agpabisin, tapno sa anak nga agsakit. Ay sus, kuna nga min ni Nardaw, anasingpat daya kasinsin na. Ngam, saan kami pa'y mat anagtungtong? Ay katagtungtong kayo bayam, taibagak to day takan kwa na. Kaslakin ni Nardaw, nagmayat ti boses na. Ay na, mainlove ka dagos insan. Agpat-pat nagsamot di silaw, iji silid ni Kardayng lakay. Ay, wan nga raw. Ada ka no text-bit na kat nga rarben na. Ay, bagbagam di anak mo. Kebagbagak may. Amumot dagiti babalasang itan apanawan. Napili da. Sa bagay no lang saan na paatiw ni Kardeng. Insan, tawagam ka nun ni Marilaw. Mabay, nakinsan. Pagbay na mga ko, mainsan. Nasken nga agsarita kayaw. Ngay, mangag na tinalas a boses ko, kag babaway. Imposible, mainsan. Kano nagtagar ka man? Agkita tayo latan. Tawagam pa'y kanong arod. Nawagak to, nagdalog ko. San mo nga ibaybayag? Tawagam mo. Ay na, agtungtong kaming kini Karding. Sige man, tatanggak ti panagtungtong niyaw. Umaw-awagan. Ay katsong bata mo Hello, Karding. Kumusta ka? Hilaw, kumusta ka ngayon, Marilaw? Insan, apay ngay, nagsinggit mo ti boses na. Ay, yak mo Ay, naperdin samot nanto'y cellphone ko. Karding, mabitlaan Kitaak man no anya ti perdi to'y cellphone ko. Ay, naperdi ta silpong mau. Nagsinggit mo ti mangag ko a boses mo. Kasla boses ti duwende. Ay, nasken agumatangak iti baro a cellphone ko. Saan ka nga gumatang, iti baro ang silpong mo, Marilaw? Awan perdi, day ta silpong mau. Ha? Awan? Kinapudno na ka, talaga kasto, iti panagsaw kang boses ka. Anya? Insan, nangagkuya pa nagtungtong yukin ni Kardeng. Ay, apay ngay akas di ti boses na. Di man lang bagbaga ni Nardo at duwende gayam di kasinsin na. Hindi nga ta? Kunamat abasit ti boses na. O, di basit na.
Pati pa nagkatawa na. Kasla katawa ti duwende. Ay, nainsan! Di mon uyawan, nagkita kayo. Agkita kami kadipay. Ay, katwan mat Ay, amo kun tilangana. Ay, jak kayaten ti makipagkita kan kwa na. Kat no nagtutungtong tayaw, nagkikita tayaw, san ka day insan? Ay, ad dalaang amadismayaak, numakitak tilangana iti personal. Nagtungtong kayo gaya man ka ni Marilo insan. Sinuro ko din baga ma, ipili mong tumang gamay. Iso nga doang aldaway na sa ngagtitiks ni Marilaw. Nadismayan sa amutay. Ha? Puto din baga ni tatangkaw. Awan ti babaya mga yak kanyak. Ay na, saan ka ngagsaw iti kasta, insan? Hindi ay chachar si cellphone kaon. May baya kaon. Saan mo ka di akayat na makipagkita ka daw kada, insan? May diya kaon. Agkikita kami ka naw. No kaya't mo, sumurot ka. Si kalatan na. Talaga atak dirakon. Tiaglala kaya baraw. Hello? Imbaga akong kin ni Marilaw, magkikita tayaw. Saan mo't akayat ni Karding ti makipagkita, Maray? Nay, apay ngay man. Mabain ka naw. Ay na, di mo mat ngaming imbagbaga. Akas jay gayam ti boses na. Apay, kasapulan pa'y ka di ngay bagak. Anya ka di tila nga di kasinsin now. No, talaga akayat yung makita. Umay kayo dito'y lugar may. Ta ipasyar kayo, iji balay da Karding. Nasayaan ano ijay tayo lugar da Karding nga agkikita. Agkita kayo matlangan ijay textmate na, Marilaw. Saan kami nga ag-textmate? Nanipod day di na o di apa nagtungtong me. Saanon ang nagte-text? Ay, sayang matan niya. Ay, nasaysaya atin day di ana pasamak. Tama nga no nakaamamak tilangana, no agkita kami. Masinaw dagijay babalas ang akadwa ni Nardaw lakay. Arman kano man ni Nardo di maysa. Di maysa na po daw arman kano idi ni Karding. Apay, saan itan? Jak amo, tayo sa umati ko na ni Nardo. Apay, adim magas da ngay dito'y balay. Katawan mo't ni Karding ditaw. Adamot ijay bangkag. Isuti ko na, mapanda kano pasyaran idi bangkag. Adaw, timula ni Karding aprutas. Kinalawa ti bangkag na. Makita dantaw. Uray kasjay lang ni Karding. Tanagagat ka na ano sa baraw. Swerte ati balasang ama-asawa na. Nakita maon di balay da Karding. Wan, ay na, nagdakkel mo't gayam ti balay da. Ken naglawa ti paraangan da. Day tataltalon na makikita yaw. Kukwada day ta. Ay, apay ngay. Di mo man laing bagbaga-abak ng dagayam. Ha? Sa dino ngay ti ayan ni Karding. DJ man na nakatakder, iji bangkag na. DJ na nakita na kayo. Karding! Adda kami! Ay no, nagtayag magangayam. Wen, adayo ang na taytayag ng iti siya. Ay, kunak no basit alalaki. Insan, umayda ka bisitahin. Iso ni Marilo at Smith mo iday. Insan! Marilaw, kumusta nga? Nasaya at latamat. Ay na, nagwapo mat gayam ni Karding iti personal. Nagtangos ni agong na. Nagmayat tingipon na. Kumusta nga Marilaw? Nakaumay kayo man dito lugar may. Mapantayo di kubo-kubo. Atay di tayo ngagtutungtaw. Ay na, adda pa'y kanlid na.
Asino nga artistan ti karupro pa na? Mala, mapantayo nga raw DJ Kubo-Kubo, maray. Marilaw. Ay na, nagadumatan da ito inuli yung agkasinsin a prutas nga yawid may. Basit la day ta. Into nagsubli kayaw, ay kat adadun to pay ah. Diya mo nga itakay nga umay. Itong maminsan ta pakamonda. Tapno makasagana may. Agyaman na karding. Ang kayat ko ti gumurakan ka. Apay nga gumura ka may. Kasano di nakmatan tineteksan. Jak matan makontak ti number mo. Ah, mabain na mga mingking ka. Teksan nak Promise mo date na. Ah, Wen, kunamon insan. Into nagawid ka. I-charge mo yung cellphone mo. Tatawagan madagos ni Marilaw. Available 24/7 para kan ka, karding. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.